kung gusto niyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na main love at kiligin itong ate sa'yo naman, maraming salamat mga idol. Shoutout tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marseille supporter. Shoutout kay Idol Marvin Maliveran, Ava Tinder, Luz Paul, Chief Alejandro, Pam Sanders, Ima Santiago. Rihanna Kibores, Ruby Velasco, Amadio Flores, Inday Libra, Badit 32 Taiwan, Idol Rijela Abinedo, kay Joey Munding, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at lalo na sa mga OFW sa of buong mundo na nagtitiis sa hirap para sa kanilang pamilya. Mabuhay po kayong mga idol. Pakisupport na din at subscribe ang isa nating YouTube channel na nag-upload ng mga compilation sa mga nakarang pinto sa Market TV at sa The Katakutan Stories. At ang channel ng aking kapatid, ang Palatandaan. Meron tayong one year anniversary na ating channel. This coming September mga idol, meron tayong mga live streaming. Meron tayong mga pag at mga exciting prizes. Sa mga gustong mag-sponsor, ilalagay ko yung Gmail account sa comment section. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Dirikado kapag bumalik pa ang mga inkantong akor. Hindi na nagpaalam si sa kanyang mga kaibigang inkanto. Alam niyang bumalik muna ang mga ito sa kanilang mundo para magtago. Dahil delikado kapag nalaman ng mga akor na sila ang nagbigay ng impormasyon sa mga albularyo. Baka mapapahamak pa sila. Ang inkantong akor kasi na nagdala kay GR ay ang prinsipe ng kanilang mundo. Pero nakatakas ito sa kamay nila Tatay Dadoy at Papa at nakabalik na sa kanilang mundo. Pero ramdam nila na muling babalik ito para kuning muli ang bata. Ito na naman ang kanilang paghandaan. Mabilis na naglalakad ang apat pauwi sa bahay ni Papaguryo at makalipas ang ilang sandali pagdating nila doon sa bahay agad na may kinuha si Papaguryo na isang kwintas at pinasuot agad ito kay JR. Inihipan din ng Albulario ang tuktok ng ulo ng bata. Sabi ni Papaguryo, huwag na wag mo itong alisin sa katawan mo, GR. Nagpas siyang magpahinga na ang mga ito. Bukas na uwi sa kanila. Sinatatay dadoy. Siguradong matutuwa din ang mga magulang itong si GR dahil nakabalik na ang bata. Pero hindi pa tapos ang laban nila sa mga inkantong akor. At dubli pa ngayon ang iniisip ni Tatay Dadoy dahil hindi pa sila tapos doon sa mga aswang at uranggutay. Kailangan talaga nila ng dubling pag-iingat sa mga susunod na araw. Kinabukasan, maagang umuwi ang mga ito matapos na makapag-usap si Papaguryo at Tatay Dadoy tungkol sa mga gagawin nila para sa mga inkantong akor kapag muling babalik ang mga ito. Makalipas ang ilang sandali, naglalakad na ang tatlo. Papauwi na ang mga ito. At pagdating nila, agad na inihatid ng albularyo ang dalawang bata sa kanilang bahay. At tuwang-tuwa ang mga magulang ni Anding nang makita si JR. Ang bilin na lang ni Tatay Dadoy. Huwag muna nilang iwan si JR at alisin sa kanilang mga paningin ang bata dahil sa tingin ni Tatay Dadoy hindi pinilit ang bata na sumama sa mga inkanto kusa itong sumama hindi lingid sa kalaman ni Tatay Dadoy na itong si JR ay interesado ito sa mga kakayahan at kaalaman sa kadiliman lumipas ang dalawang araw na normal lang naman ang buhay nila. Walang inkanto na nagpaparamdam at walang mga aswang ang umaaligid. Ang plano ngayon ng mga magulang ni Andin, dadalhin muna nito si JR sa kanilang kamag-anak para makapagbakasyon ng bata at malibang din naman. Dahil nakita nilang laging tahimik itong si JR at laging walang imik. Makalipas ang ilang sandali, nagbiyahe na sila ngayon sakay ng isang jeep. Sina JR, Anding, at Manong Simo ang tiyuhin ng mga bata. Hindi sumama ang mga magulang ni JR at Anding dahil may mga importanteng gagawin ang mga ito sa kanilang taniman ng mga mais, plutas at gulay. At makalipas ang isang oras narating na nila ang bahay Ni Manong Simo. Ang bahay nila nakatayo sa patag sa may paanan ng bundok. Makikita naman sa paligid ang mga taniman ng mga mais, saging at iba't ibang klase ng gulay. Tatlong bahay lamang ang magkakalapit. Mga tiyuhin ang mga ito, ni Landy at JR. Pagdating nila, saktong tanghali na kaya kumain muna ang mga ito. Sabi ni Manong Simo, JR, isasama ko kayo mamaya sa aking taniman ng mga prutas doon sa bukid. Mangunguha tayo mamaya. Kaya matapos na makapananghalian, umalis na si Manong Simo, JR, Anding, at ang panganay na anak ni Manong Simo na si Bugoy. Binaybay nila ngayon ang taniman ng mga mais papunta sa taniman ng mga protas ng matanda. Umaaliwalas ang mukha nitong si JR at pati na rin itong si Anding nang sapitin na ng mga ito ang may ilog dahil sa ganda ng tanawin sa paligid. May mga malalagong halaman at magagandang bulaklak ang nadadaanan nila at iba't ibang klasing insikto at mga ibon ang nando doon may mga nasipat pa silang mga hayop, napangiti narin, itong si Manong Simo, nang makita itong si Jr. na umaliwalas ang mukha, ito ang kanilang layunin sa pagpunta ng bata sa kanila, para malibang din ito, plano pa ng matanda, nagagawa sila ng mga panghuli ng isda doon sa sapa para mas malibang ang bata, pati na rin itong si Anding. Ilang sandali, narating na nila ang taniman ito ng mga prutas. Agad na kumuha itong si buhoy ng iilan sa mga bunga ng langka, mangga, lansones at durian. Pagkatapos, masayang kumakain ang mga ito sa kubo nila manong simo napangiti na din itong si JR sa mga biro ni Bugoy. Matapos na kumain, pumunta ang mga ito doon sa kawayanan para manguha at makagawa na sila ng mga panghuli ng mga isda at alimango. Habang nasa kawayanan at nangunguha sila ng mga kawayan, napatitig itong si Bugoy doon sa unahan. Ilang sandaling nakatingin ito doon. At pagkatapos, lumapit ito sa kanyang ama, kay Manong Simo. Ang sabi ng bata, Tay, tingnan mo sa unahan. Tingnan mo ang aso yun. Di ba sobrang laki? Parang hindi naman ito normal na aso. Kaya napatingin na din itong si Manong Simo sa unahan na itinuturo ni Bugoy at nakita nga nito ang sinasabing aso. Napatigalgal din ang matanda dahil sobrang laki na nito para sa normal na aso at unang bisis nila itong nakita sa ilang taon na paninirahan nila dito sa bukid. Nang maparingon din ang dalawa nang magsalita si Andy ang sabi ng bata. Hindi aso ang isang yan, kiyo si Mo, Kuya Bugoy. Napangiti itong si Bugoy at ang sabi nito kay Anding. E ano ang tingin mo sa isang yan, Anding? Baka? At tumawa na ito. Pero agad din na napatigil nang maalala nito na itong si Anding ay may mga kaalaman at kakayahan tanong ni Manong Simo Ano ang isang yan? Anding. Pero si JR na ang sumagot. Aswang ang isang yan, Tsio Simo. At may mga kasama pa ang isang yan sa paligid. Napatingin silang tatlo kay JR. Aswang? papanong nangyayari na may aswang dito sa aming lugar? Ang nasa isip ni Manong Simo nang tingnan muli niya ito nakatitig na ito sa kanila na parang galit na galit ang aso kaya sabi ng matanda sa mga bata tara na anding JR bugoy tama na itong mga nakuha natin dahil nakaramdam na ng takot itong si Manong Simo lalo na sa sinasabi ni JR at pagkatapos mabilis na silang naglalakad Papa papauwi mabibilis ang kanilang mga hakbang nang mapatigil itong si Bugoy at napatras na may marinig itong kahol ng aso at nang makita nito ang dalawang napakalaking aso ang nasa gilid ng kakahuya tay ang sigaw nitong si Bugoy natakot natakot pati itong si Manong Simo agad na nahugot nito ang dalang itak sabi ng matanda. Umalis na kayo kung ayaw niyong masaktan. Habang nakataas na ang hawak na itak nito. Pero ang lang ang isinagot ng dalawang aso at kita na rin nila ang naglalaway nitong mga bibig. Sabi ni Andy sa mahinang buses. Ang kukulit talaga ng mga aswang na ito at hinahawakan na ang kwinta sa liig. Pero biglang nagsialisan ang mga aso na parang takot na takot at napalingon sila kay JR dahil kita at rinig nila na parang may mga iniusal-usal ang bata. Nang mawala na ang mga aso, nagpatuloy na sila sa paglalakad hanggang sa sapitin na nila ang bahay ni Manong Simo agad na sinabi nito kay Manang Taling ang mga nakikita nilang mga aso doon sa kawayanan. Nagtataka din ito dahil unang bisis ito na may mga gumagalang aswang sa kanilang lugar. Nako, wag na muna kayong bumalik doon sa kawayanan, Simo. At mag-iingat na kayo sa mga lakad ninyo. Kaya sa araw na yon, hindi na muna sila pumunta ng ilog. Ipinagpaliban muna nila ang pangunguha ng isda. Kinagabihan, normal lang naman ang lahat. Ang akala kasi ni Anding, sinusundan sila ng mga aswang. Pero walang aswang ang nagpapakita at nagpaparamdam sa kanila sa gabing ito. Kaya kinabukasan, pagkatapos na mag-agahan Agad na pumunta si Manong Simo, G.R. Anding at ang nakakabatang kapatid ni Bugoy na si Ipoy doon sa may ilog para ipagpatuloy nito ang pangunguha ng mga isda Sa isip kasi ni Manong Simo baka napadaan lang ang mga aswang na yon at nagkataon na nandoon din sila sa kawayanan. Hapo na nang umuwi ang mga ito ang saya-saya ng mga bata at marami din silang nakuhang mga isda. Pero sa gabi niyo, alas noibi pa lang ng gabi, agad na may narinig silang angilang baboy ang nasa paligid at alam na ito ni Anding. Kasalukuyang nasa kwarto ang mga bata habang nasa balkon si Najiar, Tatay Simo, Bugoy at si Manang Taling nagpapahangin ang mga ito habang nagkukwentuhan nang marinig ng matanda ang angil ng baboy nagpalingon-lingon ito sa paligid kasi ang angil ng baboy na narinig nila galing ito doon sa may manggahan ang kanilang mga alagang baboy nasa likod ito ng kanilang bahay kaya sabi ni Manong Simo taling lalabas mo na kami ni Bugoy. Iabot mo ang lampara. Dito lang kayo sa loob ni JR. Ang akala kasi ng matanda na nakawala ang kanilang alagang baboy at napunta ito doon sa may manggahan. Pero ang hindi alam nila, hindi ordinaryong baboy ang nagpaparamdam. Isa ito sa mga aswang na sumusunod kay Anding. At patuloy na nanggugulo sa bata lalo na nang malaman ng mga aswang at orangutay na hindi ordinaryong bata itong si Anding na may karga at taglay ito na mga kalaman at kakayahan. Nagiging interesado ang mga ito sa batang albularyo.